Siguro ito 5 million. 5 million sa'yo kabutok. Ihatag sa kan sa kabuto ko ba sumama ko balay. Sama na di. Ano yun? Siguro ng diwata. Palinong na maghihapon dito sa taga-Palmira. Oo. Sino maghihapon sa Siguro ko po niya gimana para man maka-apayo kayo man sa balay. Yari guys, ang bugto ni Diwata. Si Ate Aida Balbuena. Ata ka. Yan ang bugto ni Diwata. Mangot niya na, bunso ko niya si Diwata. Naingon. Naingon. Ano, Aida? Amo ti makatikatong kami siguro. Para malalag kami. Mana kami adto naapot ni ko. Tara, magkanta mo din graduation. Kaya naman ang kon pali pa mo ko dapat. Hindi ka mo sa malay mi tagan na kali padala ko. Pwede magtrabaho ka man. Magtatrabaho ko ni pinamiyalo te. Siya malang graduate ka magtuluto. Isa man para kahig. Ayaw para kumas, sige na may nugasan. Parang kahig niya la. Sana ko na ilay. Magdi sa tao sa gara. Kilo mo tao. Hindi na ka tao. Lalo na din pagkilo ka di ang katao. Kaya pag-ilistan. Sigara. Bunso niyo si Diwata. Nano to kanya, pating na kanya agnay. Mating. Para mating, ani mo sanlat. Aruhan abo. Sigara ako naman na abo. Dadong ko na po sa Palmira kaya. Dara ako ito nga pala eh. Ibiyahe nga sa Palmira sa nga kutsi. Panawagan kan kanimbog to, Diwata, makadak sa Manila. Pero maaaring naman siya makatuka na.